Okay mga kaibon, ngayong araw nga pala natin kukuhanin yung kalapate kay RDA Dionisio Loop. Dahil medyo busy din po siya, makikipag-meet up na lang po tayo sa Cabanatuan sa NE Pacific. Kaya mga kaibon, samahan nyo po ako mga kaibon na makipagkita kay RDA Dionisio Loop. Alright mga kaibon, tara! Okay mga kaibon, ayun na po si Juan, si RDA Dionisio Loop. Ito na po yung ayan, i-donate niyang ko sa atin. Ibinigay niyang ibo sa parapol natin mga kaibon. Ayan na. Nako mukhang manggagawa din pala ito ayun, nako, peres pala ng trabaho mga kaibon. Ayan, ito yung kasama niya. Ano pangalan mo? Marlon, buti. Nag-iibong ka rin ba? Okay mga kaibon, ito po siya. Baka may gusto ko sabihin sa mga kaibon natin dyan. Shoutout sa mga Team Aliaga, sa mga matitindi dyan. Okay. Ito na po yung ibon na binigay niya. Sir, ano ba yung kalahian nito tsaka saan ba ito nang galing? Bali yan, boss, yung ibon na yan, galing ng Manila yan. RB Dionisio. Bali, stockbird niya, lilipad sana nila ng norte yan. Kinuha ko nung medyo lipas pa lang siya, kaya ginawa ko na lang team breeder. Bali boss, yung inakay na sana na ibibigay ko sa'yo, biglang umikot yung ulo, kaya pinalitan ko na lang ng, yan, yung pinakananay niya, yan na lang ibibigay ko. Salamat. Okay mga kaibon, ayan po si RDA Dionisio Loop. Maraming salamat sa iyo sa pagbahagi ng ibon mo sa aking parapol mga kaibon. Okay, maraming salamat. Okay mga kaibon, ayan po ang kukuha po na isang donate ni RDA Dionisio Loop. Ito po si Justin De Luna. Sino ba sa inyo yun? Ito po si Justin De Luna. Ayan. Kukunin niya na po ang kanyang napanalula sa ating parapol na donate by RDA Loop Dionisio. Okay mga kaibon, ito po yung galing kay RDA. Dapat YB ito. Nagkaroon ng sakit, bumaliling. Pinalitan niya, yung mismong nanay yung binigay sa atin. Ito po. Galing daw po ito ng Maynila. Stockbird, naka MPC MPC, nakalimutan ko lang kung sino yung kanino galing ito, pero sinabi naman niya, makikita natin sa video niya na kung kanino galing. Yung ibon na yan, galing ng Manila yan, RB Dionisio. At ito po yung nanalo, ito si Justin De Luna. Ayan, bibigay na po natin. Shoutout po kay Rhea, magbago ka na. Tigahain lang sila mga kaibon. Ayan. Aalis din tayo. Kukuhanin din natin yung donate ni Mark Pilayo sa Pulo. San Isidro, Manggahan. Ayan. Buti inabutan niya tayo. Talaga i-chat ko kayo na na mamayang hapon sana buti nakita ko agad yung chat niya. Salamat po kay RDA Loop. Kay Gabino Loop Vlogs, ano gusto mo sabihin? Maraming salamat din po. Baka gusto nyo sumilip sa loop ko. Sige po. Okay mga kaibon, ayan po, sisilipin daw po nila ang loop natin. Ayan, dyan tayo para medyo malamig. Ayan, may ukay-ukay po rito. Ayan, baka kursunadan yung mamili. Okay, ayan, sisilipin po nila. Ito yung mga nilalaro ko ngayon, summer. Nakakawala sila
Ayan, mga kapatid ni 305 yan, yung mga black check ko na yan. Karamihan ng black check dyan, kapatid ni 305. Hindi na po bumalik si 305. Hindi na. Saan po ba hagis no? Javier, late eh. Doon siya nawala sa Javier. Pero Santa Margarita, umuwi siya nung hapon, nung second day ng hapon. Okay mga kaibon, ayan, tutuloy na raw po sila. Tayo ay may lakad din. Mga kaibon, ayan, andito na po tayo sa bahay ni Mark Pelayo, yung isang nag-donate sa atin na ibon sa parapol natin. Hello po sa inyo. Ngayong araw po. Ayan mga kaibon, ayan, papunta na po tayo doon sa loop ni Mark Pelayo. Sila tayo ng daw kung may edad-edad na sa namin. Kasi leader ko. Okay mga kaibon, ayan, maganda rin pala yung loop ni Mark Pelayo. Bali, ayan po yung napanalunan niya, yung kulay puti po na yan. Ito. Opo, ayan po. Hen yan, hen. Opo, hen. Hen. Paris na po yan. Okay mga kaibon, ayan o. Yung napanalunan na sino yung nanalo nito? Nakalimutan ko na. Jeric Valerio po. Jeric Valerio, ayan. Opo. Ano ba yung lahi nun? Bali, yung tatay po nun, galing po kay Ernie Abiog, Katbologan finisher po. Naka MPC banded po, combined po sa PHA. Tapos yung nanay naman po niya, bali rectang anak po ng third overall champion ng pinsan ko sa Cabanatuan nung NEPA pa po yung club nun. Ay, maganda rin po yung linyada nun. Bali po yung Bluebird po na yun, kapatid niya po. Bali po, unang laro ko po nung North Derby Race, napadulo po agad siya ng Santa Ana. Ayun po yung kapatid niya yung Bluebird. Kapatid niya po sa tatay. Maganda yung blue bar na no? Halos parang mahahawig siya kay Japan. Ayan, ganyan-ganyan yung mata ni Japan natin. Ayan parang mahahawig siya kay Japan. May check lang siya sa mata. Eri po yung napalalunan. Ito po yung dinonate ni Mark Pelayo. Tatlong pares lang. De, bali apat po sila nung ginamit ko nung pambreed ko po ng South. Bali po yung one, personally ko na po sa tito ko. Nahiram ko po kasi mismo yung tatay po ng third overall champion, kaya po ginamit ko. Nung nakuha lang ko po nung palahi, sinoli ko na po kasi gagamitin din po ng tito ko. Bali ito po yung magulang mo. Ito po yung nanay. Ito po yung anak ng third overall champion. Ito po yung nanay ng napanalunan. Kasi ito po yung tatay. Ayan naman po yung tatay. Ganda. Ganda pala ng tatay Ayan po yung tatay. Ito po yung tatay nung napalalunan ni Derek. Ayan kaganda. Gandang ibon Ito po yung nanay naman mga kaibon. Ayan kaganda rin. Ang luwang na kanyang breeder isang pares lang po yung nakalagay dyan pero napakaluwang. Pwede maglagay kahit mga pwedeng gawing 4 na butas. Ayan mga kaibon, ayan din po yung mga breeder niya. May Bibigay ko po sa pinsan ko, lalaban po ng South. Ito kakba to. Opo, kak po yan. Okay, lilibutin na natin yung loop niya para sulit tayo. Dito, walang nakakulong. Ala po, ayan po yung pinakauna kong naging lock. Nag-alaga na po ako ng mga racing pigeon. Nag-upgrade lang po ng konti. Mas masarap po maglaro sa... Oo. Tapos ito, mga pan-south niya siguro to, no? Po, pang-south. Bali po yung 8 pong pan-south na yan, kalahian po mismo nung napanalunan yung mga panlabong ko po ng south. Lahat po, kalahian po ng napanalunan po nung... Ayan mga kaibon, mga pan-south niya. 2, 4, 6, 8. Okay mga kaibon, ito po yung tatay ni Mark. Ayan. Ito, pisan mo? Ayan, yan ang anak ko po yan. Ha? Kaibigan. Kaibigan. Kalapati din. Kalapati din. Kalapati ka rin. Bata ko nahilig.
Okay mga kaibon, ayan, binigay na po ni Mark Pilayo yung kanyang donate sa ating parapol. Ito po yung ibon. Ihipuin muna natin. Paligpaligro sila yan ah. Ayan, kaswerte oh. Makinis na, ready to breed na to. Tiga Maynila yung ano nito, bali nasa Maynila yung nanalo na to. Tiga Kabyaw yung, talagang tiga Kabyaw sila, pakukuha niya lang sa papa niya sa Kabyaw. Pupunta sa atin yon. Yan, sisid na natin sa Maywagang training box. Okay mga kaibon, ayan, maraming salamat po kay Mark Pilayo sa pag-donate niya po sa ating parapol ng isang ibon. Maraming salamat, baka may gusto ko sabihin. Thank you din po. Nihiling ko lang po na sana supportahan niyo po yung Gabi ni Lop Vlogs. Kasi po hindi lang po ito yung huling parapol niya at marami pong susunod. Kung marami pong susunod na parapol si Sir, syempre po may donate pa din po ako doon. Kaya po huwag niyo pong kakalimutan supportahan yung vlogs po nila. Yun po. Ayan, maraming salamat. Talagang todo support sa atin to. Congrats po kay Jeric ba? Si Jeric. Ayan, congrats. Congrats po. Sana po maganda yung gawin sa inyo ng magiging anak nito. Maraming salamat. Okay mga kaibon, ayan po, kukuha po ng ibon ni Jeric Valerio. Ay, kapatid niya yan. Ito po, kapatid niya. Sino matanda sa inyo? Siya. Kuya siya. Kayo po? Ako, papa. Ito, kapatid niya rin. Tara po dito sa loob. Bali, sino po yung nag-aalaga ngayon? Dahil wala po siya rito, alam ko eh. Sa Maynila. Kayo po. Tsaka yung kapatid niya. Makukuha niyang ibon ay galing po kay Mark Pilayo sa San Isidro, Barangay Manggahan. Kakukuha po natin kahapon. Mga kaibon, dito na po sila sa loop natin sa taas. Bali, ito yung mapupunta sa kanya, yung grisil na puti na yun. Ayan, galing po kay Mark Pilayo. Ayan, maraming salamat po kay Mark Pilayo. Ayan mga kaibon, hawak-hawak na po na tatay ni Jeric Valerio ang napanalunan niya. Sir, ano po ba yung masasabi nyo sa nakuha nyo pong ibon? Maganda. Gagawin namin palahi. Ganda ng mata. Gusto, ganda ng mata oh. Ano po yung masasabi nyo sa nagbigay po ng ibon na yan, yung nag-donate? Kami po nagpapasalamat sa may-ari ng ibon nito na sana masali rin kami dun sa mga tagumpay ni ring ibon na to. At maraming salamat sa naggalaga ni ring ibon na ito, sa may-ari. Nakuha ko na ibon na sinasabi mo, eto na. Nagpapasalamat na ako dun sa may-ari ng ibon na ito. Sana ito na ang matupad dun sa gusto mong ibon na maganda. Siguro ito na yung pinaka-chance mo para makasali ka talaga sa mga laban ng kalapati. Okay mga kaibon, ayan, napaka-supportive po ng tatay ni Jeric dahil sinusuportahan siya. Ano po ba ginagawa ni Jeric ngayon sa Maynila? Nagtatrabaho siya ron. Ako lang ang tagapag-alaga niya at ayaring anak niyang, itong kapatid niyang maliit. Ayan, shoutout sa'yo, Jerry. Congrats. Ayan. At maraming salamat din po kay Mark Pilayo na siyang nag-donate ng ibon na to. Maraming salamat din sa may-ari ng ibon. Okay mga kaibon, hanggang dito na lang po tayo. Ayan. Thank you for watching.